So for today's video, hi guys! So for today's video, beep, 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 beep. Aussie, Aussie, Aussie care. Come on, baby, come with me. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. I'm Dayan, and for today's video, magme-makeup ang inyong kabsat. Tagal ko lang din nagme-makeup. Wait lang, kailan ba yung huli? I think it's Kelly's wedding, nung huli akong nag-makeup. So ayan, itry natin ulit ang mga makeup nating hindi nagagamit. Nandito na sila, naka-prepare na sila dito. Ayan. So, tingnan natin. Handa ko na rin yung mga pangkulot. Pangkulot natin. Tingnan yung kulot. Straight. Straight na lang para madali. Ayan. So, umpisahan na natin ang aking makeup. Papakita ko pala sa inyo kung anong inspired makeup yung gagawin ko. Nakita ko siya eh. Maganda-ganda rin siya. So, try kong gayahin yun. Pakita ko dyan sa screen. Makikita nyo. Ayan, nagtali na muna ako ng buhok para hindi kung saan napupunta yung ating makeup. Catching naman. So, gusto natin isang magandang full coverage. So, gagamitin natin tong Dermacol. Which is in the shade walang shade nakalagay. Walang shade nakalagay. Basta, sige, pahid. Wait a minute. Wala akong salamin, diba? Ang galing. Wait nga. Shade ko ba to? Bakla ka. Bahala na si Batman kung anong kalalabasan nitong makeup na to. Ang buti ata. Bahala na. Ayan. Ganyan. Pahid. Hindi na ako nag-primer. Ubos yung primer ko. Hayaan mo na. Ginagawa mo. So, ang ginamit ko is masyadong maputi yung Dermacol. So, mix ko siya ng Australis. Yan. I'm in the shade. Wala talagang shade. O hindi ka lang talaga marunong. Tan. Ayun. Ang liit kasi nakasulat. Ayan. Sinisi pa yung makeup eh, no? Para mabilis ang aking pagkikilay, guys. Para mabilis ang pagkikilay natin, gagamitin ko tong stamp. It's called Eyebrow Powder Seal in the shade number 2. So, number 2. Yan po, itsura niya. Number 2, dark brown. Dark brown po kasi ako eh. Yung kilay ko medyo dark.
So, ayan. Magganyan tayo ng kilay. Kasi, ayusin na lang natin. Ay! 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 Ano nangyari? What happened? Ayan. Ayusin na lang natin. Asa na yung isang pares? Ayan. Nakita niyo ba yung difference? Bahala ka dyan, Diana. Ginagawa mo? Ayan. Dot-dot lang tayo ng dot-dot dyan. Kita pa ba ako sa camera? Ayan. Kabila naman. Ayan. Carry ba? Ayos naman, di ba? Ayan. Dagdag pa natin ito. Bahala na. Ayan. Ayusin na lang natin, guys. Australis. From Australis. Yan. I'm gonna be using the gold. Gold ba yan? Gold orange. Basta yun. And then, Australis, my style-eyed. Basta yun. Yan po. Yan. Tada! Mga ano lang. Smoky eyes. Good luck kung paano yan inday. Okay. Yun yan. Si Batman. A few inches later. Pwede na yan. Mag-blend na lang tayo. Ayan. Tagal ka lang din nagme-makeup. Diyos ko po. Ano nangyari? Bahala na. Bahala na. Ay, chismoso. Wait a minute. Ayan. Hindi ko alam kung bahala na kung anong kalalabasan. Basta ganito kalapit yung kulay na nakita ko sa sa picture. Wala naman akong gold ng Goldilocks, ganyan. Ayan. Blend lang tayo. Carry na ba? Yan. Masaya na ako dyan. Okay na yan. Carry vom na yan. Ay, ito na lang. Which is jet black. Ewan ko, sa dollar shop ko lang siguro nabili to. Jet black from the dollar shop. Hello. Ayan. Ay, good luck. Ang tagal ko lang din nag-eyeliner. Mamaya, magkamali. Magkamali. Gusto niyo yan? Gusto niyo yan? Tuyo na rin kasi ang tagal din nagamit. So, dalawang kulay lang yung ginamit ko sa eyeshadow. Kasi hindi ako masyadong magaling blend ng maraming kulay. Ganyan.
Tapos hindi pantay, no? Galing. Hala. Hala. Ayan, oo. Wait lang, burahin natin yan. Please, mag-eyeliner ako sa baba. Pardon me. Ayan. So, ang ginamit ko po is Thin Lizzy makeup eyeliner. Ayan. Which is black. Ganyan lang, guys. Ayan. Ayan. Ayos na ba? Now, I'm going to do my mascara. Mascara from Love Alpha. Ayan. Love Alpha. Love Alpha. From the chemist. Sa chemist ko lang nabili to. Lashes. Ayan, lashes. Jennifer. Actually. Very easy to, to ilagay. Ganyan. Okay. Ganyan lang, guys. Ayan, nakabit ko na. Pwede na ba? Carry na yan. Ginagawa mo? Ayan. Maglalagay lang din ako ng ganyan sa baba. Ganyan. Kahit konti lang. Hindi masyadong OA. Ganyan. Ganyan. Ayan. Ay, kamo? Nalagyan na. Lagyan lang natin, guys, ng blush on. Mag-blush on ako. Hindi kaya bronzer na lang. Bronzer. Ayan. From Thin Lizzy. Bronzer. Ayan. Thin Lizzy. Ayan. Ayan. And then, highlighter. Highlighter ng Anastasia. Mahala na. Paano ba to? Ginagawa mo? Highlighter ng Anastasia. Ay, pak. Ang sabi. May ningning mararating kalangitan at bituin. Nice ba? Carry na siguro yan. Huwag naman tayong masyadong mapagmahal sa highlighter. Ano? Huda Beauty. Ayan. Huda Beauty. Ayan.
tita. Bet mo yan. Bet ko yan. Okay. Ito na yan. Carry na yan. Carry, boom, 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 boom. Ay, pinalaglag na. Tarantaduhan mo. Ayan. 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 Sana po nagustuhan nyo po ang aking video for today. Disclaimer lang po, I'm not a makeup artist po. Pero kung nagustuhan nyo yung mga products na pinagagamit ko sa video na ito, just comment down below and I'm happy to answer all your questions. Ayan po. So, thank you for watching. And don't forget to subscribe, hit the notification bell, and see you on my next vlog. Bye for now mga kabsat!